gatso kala kaya Noli. Ayan, bahay nila. Tapos, kanina pa ako ditong mga 1 PM pala ako dumating dyan sa Bato Crossing kasi nandun niya ako. Tapos nag-live kami kanina. Mga 2 hours kami nag-live. Tapos yan, maraming salamat sa nagpalipad. Kuya Emmet, Kuya Ruben, Maglalakbay, and si Kuya Agape. So maraming salamat po pag mga viewers natin. So ayan, on the way kami ni Kuya Noli papuntang Balatan kasi may swimming daw. Buti na lang pumunta ako dito. Si Kuya Gatcho, oh. Pilay yard. Aw. Teka, maiba? Nata, hindi daw sasama si Kuya Gatcho. Pero, yung iba, nandun na po guys. Yung iba, nauna na doon. Tapos yung iba, nandyan pa ata. Kila Ate Bidang, hindi ko lang alam. Pero kami ni Kuya Noli, pupunta na kami doon. See you! Arkilado po niya ako, arkilado. 5,000. Kabayang. Service, malhabang. Habal-habal. A few moments later. Oh my God. Ayan na sila. Ligo. Yo. Hello. Yung ba yun? Yun. Naligo na kami dito. Kaming tatlo ni Ate Angge. Tapos ni Ate Rika. Hello, dami. Parang bro, ano yan? Ay, boy! Hello! Badet? Basta! Bakit na naman ako yung ano mo? Oh! Ayaw ko! Ang tangkad mo naman! Parang ang tangkad mo naman! Ay, hindi! Naka-flat, oh! Naka-flat! Sorry! Sorry! Uy, ang dami nyo! Ang dami daw dito! Ay, sila! Kasama nyo nakakaya, be! Uwi na ako! Char! Oh? Sama kami? Pangalawang beses ko na dito. Kami ka naman pahinga sa Manununa kami. Hello! Kilala ko to. Si Kusina to eh. Si Kusina ganito. Kilala ko na din ikaw. Nakita ko sa vlog. Yeah, oo. First time ko din ikaw ma-meet ngayon. Tapos, madami pang yung iba. Guys, ko parang pakilala. gumaganda siya for today. Wow! Ngayon lang? Ngayon lang? Hindi naman. Hindi. Na parang Hello! Kita ko live mo kanina. Ay, oo. Kanina pa kayo dito. Anong oras kayo dito? Parating lang namin. Ay kami ano, mga... Ay, sorry. Apakan. Kanina pa. Sorry, apa. Kanina ka pa eh. Kanina ka pa lang apak. Sorry naman. Kanina pa kayo dito? Hindi. Kasi Uy, hindi ko nga alam na may swimming. Hindi man ako, wala akong dalang damit, wala akong ano. Tapos, okay lang yan. Ano lang, jamming lang ako, presence. Hindi na ako maliligo. pwede na. Pwede. Pwede. Huwag ka na maligo. Para, okay na. Para, sino tayo tingnan? Hindi, joke lang. Ay, basta. Kahapon kayo dumating? Kahapon. Asa yung jump? Asa yung? Dito, dyan. Resilience. Basta yung ganda mo na yung tenga. Sanay na ako ka dyan. Ay, ako naman, TG. Ay, ang ganda natin. Ang ganda natin. O, yung iba. Yung iba, hindi ko pa kilala. Nagawin na ako.
Kuya Roy tsaka si Kuya Bern kanina kaso hindi lang ako nakapag-video. Tapos etong mga to, nagyaya. Bibili daw na bang price mamaya? Pa-price? O, pa-premium. Wala ko sasabi. Sabi niyo. Sabi ka ba din? Sabi ko games. Kaya nga, magbibili nga ng ano. Ay, wala pa price? Price. Hindi, oh my God. Wag na. Joke. Wag kang uuwi. Ano lang yung kalokohan? Tara na. Okay, sige. Sabi ko, chocolate yung pa-price. Tara, let's G. Maghahanap daw sila ng pwedeng pang games mamaya. Mag-search ka. Mamaya, imimit ko sila mamaya. Nahihiya pa ako. Nahihiya ka ba? Si ate, wala ka naman nun. Si ate, oh my God! Si ate Kusina kasi, kilala ko na siya, like sa vlog, tas yung face niya. Pero yung iba, hindi ko pa nakikita. Ako, pati yung mukha. Hindi ba talaga kita kilala? Sino ka ba? Aroy ko. Ay! Sino ka ba? Ay, grabe ka naman! Parang nagkaroon ka ng amnesia! Guys, wala. Sayang! Si Rika, mamaya pa yon. Sama dapat yun yung palaw. Kasi guys, nakapunta na kami dito. Kaming tatlo, si Ate Angge, si Ate Rika. Kaming tatlo lang. Wala kasi si Badet eh. Di ko pa siya kilala noon. Ay, wow! Joke! Ang sabihin mo, di mo lang talaga. Ay, malayo talaga ba yung tindahan? Ay, malayo ka pa na! Meron. Nakapunta ka na dito. BG. Hindi pa, di ba? Matagal na siya dito. Don't judge. Nakapunta ka na dito. Matagal na yun. Matagal na, oh. Mali mo may nag-ano dyan, may nagpatayo na. Baka may nagpatayo pala. Siyempre, natatanda Pero si Ate, alam na alam niya, meron daw. May tindahan daw, sabi ni Ate Kusina. Ano ba rin name mo? Angela. Ay, Angela na lang. Ano ba dapat? Kitchen na lang. Kitchen. Ay, grabe kayo. Kitchen na lang. Ay, kusina ba ga? English. Pero natatakot ako. Actually, natatakot ako mag-approach doon sa... Natatakot. Wala kayong dalang mangga? Ano? Magdala kayong mangga? Yung ano, gusto niyo yung bagong pita? Ay, ayoko nun. Guys, naglilihi. Oh my God. Meron ba? Naglilihi. Meron daw. Sabi niya. Hoy, be! Wag ka. Paborito ko lang yan. Masyado ka namang advance. May mali siya naman lahat sa'yo. Ay, bakit? Pag ako nga kumakain ng mangga, sinasabihin din ako, naglilihi. Ay, oo. Sa akin kasi before pa ganyan, pero nasanay na sila. Palagi ako naghahanap ng mangga. Okay. Wala. Baka malayo pa yung susunod ng tindahan. Ayaw mo na, naglalakad-lakad na tayo. Alam ko na kung bakit gusto nyo may games. Wala na yun doon. Para. Aray, sorry na! Sinadya. Sinadya niya yun. Uy, hindi. Sinadya. Hindi. Pero sinadya. May pinagpapawisan ako. Sinadya ka talaga. Ako din. Tignan mo yung ilong ko. Ako din. Alam mo, silosa pala tayo. Be, halata naman sa'yo. Ba't mo naman ako binubok? Personalan. Okay lang yan. Magpakatotoo lang tayo. Baka meron pa. May tindahan pa na? May tindahan pa na. Meron? Malapit lang? Malayo? Oh, malapit lang daw. Malapit. Sige, shoutout po sa nanay ko dyan. Oh, shower out daw. Shower out sa tatay ko dyan. Birthday niya ngayon. Si Papa mo? Si Papa, birthday ni Papa. Happy birthday po. Happy birthday. Thank you so much. Wala naman bago. Doon pa. daw. Ayun yung yata yun. Naka-ID pa yan. Partida. Dala-dala ko pa yung school namin. Survey ka ba sa dagat? A few moments later. So ayan guys, yung nabili namin. Ano po to? Ang project po. Gagawa siya ng project dito sa outing. Yes. Mamaya, abangan nyo kung anong klaseng laro iyan. Kakala yan ito. Nitong babaeng to. Oy, wow parang hindi nyo gusto Hindi, napilitan lang kami. Ayaw nyo bang magsaya? Napilitan nga lang kami. Napilitan lang baga tawagin. Sabi kayo, wag kayong bigay sa mga. Guys, nagugutom na ako actually. Pwede wag, di ba? May premium 1K. Siya magpapapremyo siya. Pwede. Hindi. Pag siya yung nagpapremyo, pwede. Sasali kami. Sasali kami. Kaya ginawa nyo kong sponsor. Nagugutom na. Sabi mo, ikaw nagsabi. Makate. Angela. Hindi mo. Ano nga kasi kayo nung Che. Ba't kasi Che? Maganda yun. Che. Hindi mali kasi yung ano mo, mali yung tono mo. Sabi mo kasi, Che. Pinapalis ko siya. Che. Ganon. Che. Pangit. Che, gutom na ako. Gutom ka na. Sabi niya sa... Wow. Binigyan ako ni Tino ng pagkain. Hindi ka copyright yan? Ha? Hindi ka copyright? Wala yung copyright.
few moments later. So, eto guys, yung dagat dito. Kanina, yung sunset, nandyan. Tapos, ang bilis mawala. Tingnan nyo, may picture ako. Kakababa lang namin. Ang bilis niya mawala. Ayan o. Yung red na yun. Tapos, ayan o. Ang bilis naman mawala. Wala tuloy kami picture. Nila. Pero ang ganda pa din o. Yes, madaming tao lang. Pero ang ganda pa din. Can you see that? Sayang! Asan yung dalawa? Magpapapicture sana ako. Wala na. Magbibihis daw sila ulit. Dahil wala na yung sunset. Bukas na lang daw. Walang sunset. Sunrise yun. Bye-bye. Ang ganda. Maganda pa din siya, be. Maganda pa din mag-picture dyan. Tingnan nyo itong dalawa. Tumakbo na. So, ayun. Kaso wala ako ang bisan. Panligo lang, tapos bisan para bukas. Or after maligo. Hello! Hello! Nag-iyaw sila. Bibili ka? Sige, anong meron? Anong available? Tinapya. Nalagyan na lang ang tula. Ang bango. Yan, sige lang, go lang kayo. Iyaw lang kayo dyan. Mag-iyaw. Asa yung dalawa? Nakakamiss, wala pa si Ate Rica, mamaya na yun. Sayang si Ate Angge ang wala. Kasi nga nakapunta na kami dito, kaming tatlo. Kulang na. Tapos dito nga pala yung room namin. Ay, ang daming manggo guys. Kaso meron na din na mangga, may nakuha na. Ano, abot kamay? Tingnan nyo naman. Diba? Ito pa. Diba? Ubusin ko yan mamayang gabi. Joke. Ayan, dito yung room namin. Knock knock. Knock knock. Sige, hindi ko ano. So, ito yung aming room. Meron kaming table. Meron silang table. Ito yung higaan. Double deck. Meron pong taas! Meron taas! Pwede ito gamitin na taas or hindi? Tapos ito yung kanilang bathroom. Tada! Ayan. Nakalimutan ko anong pangalan nitong resort. Ano nga pangalan nitong resort? Ha? Mangyente? Mangente Beach Resort. Dito yun sa Balatan. Tada! May tubig. May tubig. Of course. Bubabag ka ba ako? Oo. Bukas na ako umaga mag-vlog. Bukas na lang ako umaga mag... Hanggat may time. Ang pangit ko. Oh, hindi nga. Ay, ang pangit ko dyan. Hindi. Oy, maganda ka dyan, be. Wag ka. May filter yan. May filter yan. May filter ba yan? Parang hindi tumalab. May filter. Parang hindi naman tumalab. Ito yung mga gamit. Ang dami. Dito ba kami matutulog? Walang matutulog sa pamilyang to. Walang matutulog. Oh my God. Ano yan? Hanggang umaga, Kasi gising. namin overnight swimming, magdamag tayo magsiswimming. Walang matutulog. Ay, grabe kayo. Yes! Siyempre! Ganun kasi, sulitin mo yung pagkakataon. Sulitin! Kasi tingnan mo, lunas, may pasok ka na naman. Kaya nga. Yes? Pasok. Ay, sorry. Let's go! Nahulog sila lahat! Oh my God! Nahulog na lahat. Sila.
nandito kami ni Chin Chin sa may seashore. Yan, sa dagat. Pinapanood namin yung sunset na mawala. Tapos nag-picture din kami. Tabi-tabi lang muna dito. Tayo. Kanina. Kumanta ka, be. Hindi kanina, nung laging palubog Ay, oo, meron naman. Kaso wala yung tayo. Yung tayo. Nagbihis pa ako, tapos wala rin naman ng palubog na. Tapos madami pang naliligo. Lalo yung mga bata. Ayan. Pero mamaya maligo din tayo. Mamaya, maligo kayo. Paperam kita naman. Ah, sige, sige. Pero meron naman akong panligo na Meron ka naman. at least may choices. Oo. Tambay. Ayaw nga pumunta tayo dito para mag-relax din. Yes. Kaya nga mag-relax. Meron pa tayong event mamaya. Oo nga pala, may palaro pa to. Palaro pa tayo, di ba? Nagmumuni-muni kami. Ang sarap lang ng ano lang. Hindi siya maalon. Ang ganda lang, hindi siya maalon. Kahit gabi na. Makikita ba? Ayan. Kailangan pa mag-flashlight. Wala si Badetta. Sana kaya yun? Tumulong yun magluto eh. Kasi di ba Hotdog. So yan, basta nandito kami. Tambay muna kami dito. Dito sa dagat sa pool. Dito na lang sa dagat para at least ang dilim be, at least pero hindi naman yan malalim dun sa ano. Baka biglang ano, baka may current, baka biglang malalim. mag-high tide? Hindi. Hindi, yan. Diyan lang naman. Wala naman. Basta huwag ka lang punta doon. Ah, sige, maliligo tayo mamaya. Ayun, tingnan nyo naman ang dagat. Hindi yan nakikita. Sige, paano lang namin. Yan. Nakapants pa ako. Sobrang calm ng dagat. Pero hindi natin alam kung ano po yung kaya niyang gawin. Sabi nga, feeling ko, for me, mas pinaka-mysterious yung ocean compared dito sa lupa. Sa ocean. O sa lupa, madami kang nakikita, pero sa ocean, Hindi. kailangan ng ocean wala pa. Super mysterious yan. Pero nakakatakot mo. Pwede mo naman alamin. Ngayon. Sige na, go. Wala pa yung ano ko. Ano ba yun yung kay Ann Curtis? Ano? Shell. Ayun. Kaya yung pintas, yung sa Para being a mermaid. para magka-tail I ka. wish to become a mermaid. Ano ba yan? Pray, in the Father, the Son, the Holy Spirit. Panginoon, nagpapasalamat nga po ulit sa gabing ito sapagkat pinagkatipon mo nga po ang bawat isa. Salamat sa mga oras na nilaan mo nga po upang magkaroon ng kasiyahan ang team at ang lahat ng narito, Panginoon. Salamat sapagkat patuloy mo nga po ginagamit ang mga tao upang maging instrumento ng pagtulong mo para sa amin. Salamat sa sponsor na patuloy na nagbigay ng aming pangangailangan ng makakain, Panginoon, at higit sa lahat ng kasiyahan, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa gabi ito na pinagkatiwala mo nga po sa amin. Patuloy mo ang pagpapalain ang lahat ng ginagamit mong tao upang makatulong sa amin at higit sa lahat ang mga taong tumutulong, Panginoon. Kami nagpapasalamat sa pagkain nito at sa oras na ito. Naway patuloy mo nga po kami pagpalain at naway patuloy na ang pagkain na ito ay magbigay ng lakas sa aming pangatawan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Pasalamat tayo kay Kuya Mort dito sa live. Kuya Mort. Thank you. Ayun, no? Let's go! Thank you po, Kuya Bern and Kuya Roy. At sa Team Pahuay. Let's go! Five. Hugasan ka ba? Uy, dito may hugasan. Hugas muna tayo. Madilim ah. Isang kamay na. Tapos yung kuko ko may mga ano siguro. Ay, wala na ba? Safety na side na kumik-insert sa ano. Oh, yayain niya naman si Kuya Papi na dito kaya kayo. Ng wings. Ay, magaling. Walang plato. Ay, walang plato. Ay, yung iba. Kasi ano? Ano? Yung ano
Ay, hindi, sandukan na lang. Kaya nga yung plato ng ano, hindi nga daw sanay. Sandukan na lang. Tilo. Sige na. Ilan ipasok ko? Logi ako. Boy. Boy. Marami naman yan. Usok-usok na tama. Kutsara. Ano yung kutsara? Yan na, matagal sa natin. Kanya ko. Eh, nakita lang ng ano. Boy, malaki lang. Kanya kayo. Brad, kapit na diya. Insert naman. Usok na ito. Marami naman yan, oh. Yung iba kasi na, ano, naiiyak ko. Meron pa. Happy birthday to you. Ganito na kamo. Ganito na kamo. Oh, yan. Ito yan. Yan. Gusto yan. Yan, wala ka muna, ano, plato mo, di plato. Dito po plato kung ano, kumukuha na sa diya. Plato. Kain po. Di. Bahala po. Kaya ba nang kapag ka ba? Ada mana yo? Ada mana itu kumukuha sa tabi ka mo sa diya, oh. Yung iba, sandok na lang po. Sandok. Ate Margie, ako nga rin po. Yan. Mga bay na lang pa noon. Sige, kami na lang mga lalaki mo doon. Ay, may ano, may layog-layog. Ano yung nagtuwali na lang ka, makakuha pa. Kain niya. Pre, mina pre. Ada ko plato, Mina. Kang mahiti ang Ano doon tulog yan na doon? Kain. Ate Margie, kami din po. Yan mo na, be. Kung pwede kayo bang nasa kasi. Amo. Ada ko plato, Mina. Talin. Tadi ko ako. Ako ang plato. Garahan niya. Busog na daw siya. Nakita yun. Tatanong buhay pa. Kailangan ko yung babalik ka na. Open na sa Tapos na kami kumain. So yan guys, lalabas po muna kami. Ayan, prepare na kasi pupunta kami ng dagat. Baka maliligo. Depende. Ako depende kung maliligo o hindi. Ay, ano ba? Ayan. But ang dilim. Alamang. Lagyan natin ng flash. Flashlight. Flashlight. Let's see you sa dagat. So guys, dito sila mag-ano. Dito kami ng dalawa. Ayan. Wala ko nang ilaw. Huwag na lang sibuyas, kuya. Huwag na. Kamatis guys, kamatis. Tapos, dalawang itlog kumalat.
So yan guys, mag-relax tayo. Hi Tilo. Tilo, di ka ba nilalamig? Bakit? Hot ba ako? Hot ba ako? Ay, grabe ka. Hindi ka nilalamig? Ano, namumula ako? Naglagay kasi ako ng blush on, kaya namumula ako. Mami! Awan ko, huwag din natin pagtripan si Tilo. Ayan, dagat, plus barkada, plus itlog na maalat.